Hello mga loves! So ngayon, punta tayong probinsya. Pasensya na, late na ning ating video, no? Nauna pa yung nandun na tayo sa probinsya. So masama na lahat mga loves, at pati mga bata, kasama namin. Pero kasi naman kami sa sasakyan din. Sila hindi pa. Hala, asa mga bata, ani? Si Liam yung siko, anda, ilinday. Ang gagmay? Dila, bakon lang. Ay, ginuo ko. Abis-abi ang luyo unta daghan kuan. Maunig ingon ako lagi. Gani, naunsa na nga perting. So yun mga love, samahan nyo lang kami at yung papa ko nasa harapan at yung kapatid ko yung driver namin ngayon. So yun, nag-start na kami mag-travel mga loves at bimili kami ng gas of course kasi kailangan natin yung gas no, sa ating travel at ang mahal ng gas katulad sa Pilipinas. Palagi naman talaga, lahat naman talaga mahal no. At pagkatapos namin mga loves sa hindi inaasahan, nag-flat yung yung isang ginagamit na sasakyan ng kapatid ko yung bao-bao na tayo yan siya. Ato bangan may balan di ay? Mogotag mo tagilid? Tagilid na, tingog. Wala asa mo sinilas mo day? Lara, kaya sa gipit. Ha? Ha? Why mo sinilas? Uy, kay hugaw diri. Kisa gipit. Wala ka nagdalag baso, ma? Wala. 2 o'clock something na ito mga loves. So pagod talaga no kapag talagang magbiyahe kapag ganitong time is nakakapagod. Pero kailangan din kasi may mga dakop sa Bisaya pa may mga dakop kapag hindi tayo makapunta doon sa area no. So siya okay raman na. So this time na mga loves, kailangan na namin maghanap ng coffee. Kung saan kami pwedeng maghanap ng kapihan. Kasi talagang ganito sa Mindanao kapag mag-travel ka ng malayo, 24/7 ata yung mga may kape-kape, no? Naghanap kami para makapagkape yung aming driver at saka yung ibang gustong magkape. Kasi ako hindi talaga ako mahilig sa kape din, pero itong mga kasama ko talaga, kahit mga bata, mga loves, gusto magkape. Uy, haluan daw. At dahil na-flatan kami kanina, yung isa, yung sa kapatid ko, pinaayos para sure na kapag masiraan pag masiraan ulit, okay na, wala nang aberya at saka hindi na makaandar kapag hindi okay yung isang gulong, no? So, continue tayo mga loves, punta sa ating destination kasi talagang ang pangit ng mga pero buti na lang talaga na okay yung daanan kasi noon talaga Davao to Bislig. May mga lugar talaga, may mga daan talaga na lubak-lubak. Grabe ang daming lubak-lubak. Pero ngayon simentado na. Ang sarap talaga mamuhay dito sa bukid mga loves. Tignan nyo, ang ganda. Yung pag makikita akong mga ganito, nagpa-fog pa yung bukirin. Pasensya na kayo sa ingay dito mga loves kasi naglilindol-lindol at hamahangin. At so yun, ang ingay ng aming pinto. So yun, makikita ninyo mga loves, ang sarap. Maulan din nga panahon yung umaga na. Umagahan kami mga loves dahil nga sa mga aberya. At ngayon at mga nasa 6 o'clock something na almost 7 kaya ang tagal namin nakalating. Usually mga kapag yung time daw na na umalis ng bahay, makarating doon sa destination namin is 7 o'clock sa umaga. Pero ngayon ang layo pa namin, no? O, diba? May kalabaw pa mga love. So, yun. Pagkatapos nag-stop kami kasi nangihi man ito sila. Umiihi kasi gusto nilang umihi. Pero ako, kinikip ko talaga yung ihi ko hanggang makarating ako sa bahay kung saan pinatayo ko yung doon sa aming lugar. No? Diba? Ang layo. Makahold man ako mga loves kapag hindi lang ako masyadong uminom ng tubig. At yun, ang ganda ng view. At finally, nakaabot na kami mga loves sa palengke, sa wheat market. At hanap tayo ng isda. Ako ka nang kuan. Ay, bugas. Ha? Day. Kuha premium. 50-60. Inday food.
Sus, mga loves, naalala ko talaga yung bigas noon, tag 18, tag 20, 25, yung pinakamahal. So ngayon, hindi ko ito naabutan ha, kasi bago lang ito, 9 years, hindi ko ito naabutan na mga ganitong presyuhan. Kasi ang naabutan ko mga nasa 30 or 30 something, ang pinakamatas I think nasa 40. So ngayon na may taas na laga, mga nasa 60 something plus na. Magkuan ko day, magbantay ko kuan day. Daghan may pula uday oh. Alam, mahal ang pula day, 62. Parehas-parehas lang pala yung mga presyohan mga loves no, sa Davao man or sa Surigao. Parehas lang yung presyo ng mga sangkap or kahit ano man, mga cucumber, mga ginger, mga bell pepper. Parehas lang pala yung presyohan. Pero ito siya ate, nakikita niyo yung vlog ko, yung nakita niyo noong una. Ito yung first time namin makikilala itong may-ari. At pinatawad kami mga loves. Ang ganda nga kasi binalikan namin siya, nakita. Mas nauna pa yung video na yun dahil po, iwan ko, yun yung naunang ina-edit ko. But ito yung pinakaunang time na napuntahan namin itong si ate talaga. At may binigay pa siyang mga libre. So, yun. So, kaya binalik-balikan namin. Pilay, mayroon ni... Bajika sa dam. Uy, kalami. Hala, lami. Uy, guwapa ka yung mga isda dito. Uy. Guwapa. Buli na. Mana po. Ito arang puti ano? Kani may putian. Kini mo Ano buli kilo? na. Medya lang. Medya. Medya lang. Hala, mo palit tagpuan. Lami kayo na siya. Pilipino? Pilipino. Wala. Yung kadili kay pangit. Damian lang. Uy, ang kanang lapad nga isda ba? Espada, oh. Duruti, hindot ko. Lami kay mga isda diri, uy, no? Ilan eh? May ragin isda diri. Asa? Hala, ulot ka diri. Hala, Lahi ragin ang pasayan diri sa lagi ra jud. Lamion jud diri ang kuan. short na white sa dagat. O ang mobalik ko ta diri ang ato sang kuanon karon ang paksiwon. Kani ulam may pagsiwunti 160 Sige na mga taon na kanang lain natin. Sarap. Ang tulingan barilis 160 ra. Lami, Tulingan. Tara na. Day, asa man day? Aha man ang paksiwon day. Katong ay magkikita ang gano'n live ba? Katong hala, lami ah. Kini ulami ani oh. Yo. Naglibog na jud mi. Ta ngita ta. Diri dapit. Leon sa mana. Anguan kay na imong bulkan. Kini siya lami pud siya paksiwan oh. Balik mi diri. Alam mo ni siya dai lahira. Unsay lagi pangita? Tulingan. Barilis. Tulingan. Lami na kilawon. Day. Patis ko kayo na. Day. Kayo. Lagi lami ajud. Lami magid ang ating isda diri ah. Dapila Wapak kilo. mo. Pwede naman itit. 100 na pamaligya. 180 ra boy naman mo. Kanino? Sige day. Manindot kay isda diri. Presko kay mga isda diri sa bislig, mga goy. Utang na kay nako ana na. Nahikog. 450 ra na. Lima lang kuhain. Mapod lagi. May nan magdang presko lang tanawa bawo pa. Tanawa bawo pa ang iyang gani. Papa magid isda ang mga boy. Lagi oy. Kaya mga boy bit. Uy, hala. Naadyo di ay sila hatag. Inamdam ko ani lang. So, andito kami sa Imcor at meron kaming freebies. Yun yung bigay nila sa amin. And also mga darling, no, nandito kami dahil po bumili ako ng maliit na refrigerator para sa aking
parents dito sa bahay. At maliit lang naman yung binili ko para lang magamit nila kapag andito sila. And then, yun yung pinakaano ko mga loves kasi binili ko siya of course no cash. And then, sabi nila i-deliver nila. May iba talagang tao no kapag mag-promise mag-deliver that day. And then, maraming rason para hindi makapag-deliver. Mani. Okay, abi na lang be. Ako sa previous lang. Na makakapagligtas po ng ating buhay ay walang iba kung hindi si Jesus lamang. Sinabi niya sa kanyang salita, John chapter 13 verse 6, ako ang daan, ako ang katotohanan, ako ang buhay. Sinabi ni Jesus, walang Ha? Walang 20. makakapunta sa Pila man, langit kung hindi sa pamamagitan niya. Maikli Hindi, diretso na ko. Pag klaro man oy. Diretso. Last stop namin mga loves, papuntang probinsya talagang pinakabukid na talaga. Bili kami ng bread kasi ang mahal ng bread sa kanyang bukid-bukid na area ang mahal. So kaya dito tayo babili. At salamat po sa inyong panonood mga loves. Bye-bye!